man no? True. Bari ko din Kuha natin kuya. sa ref. Nasa ref. Ara sa may pultang sa ref. Sa may door sa ref. Na dito. Yeah. Wala yung brush na. Okay na. Jerry dong. Jerry. Dudong to Jerry na. Ara sa kuya, abli mo din ay pultang. I'm waiting for the video to upload. Nebab. Basta lang ka papa mo. Masalah ini katakan I have my buko juice. Tastes like water. Yes. And are you mocking me? What did I do? I must bring up the video. Hindi mo kano ng soup. Tubig lang ko nang guys. Dami ang tubig. Fresh soup. Asa to siya ma? Sakto ako kay gibalik na nang gibalik. Kaya sa mga pero na mo din mabuti. Then. Ato dito yung hangiran sa mga medyas dit. Nakita ka dit? Wala. Ato dito sinang kawaya. Wala dahil. Kita na towel. Yan, Judith. Kuwaon na siya, uban na siguro na. Para makahangos, Judith. O dili na ari mga ay wala. Akong pangkaligo o ganay gating na. That's your Yes. secret weapon. Yes. I like hitting myself. Kasi niya Uncle Rene. Wait. No. Oh, I forgot the bullet. May pa ipadagan ang motor ne. Mayo. Oh, okay naman makina. Kaya lang yung Manabila, Nahiwi ba? Oh. Hiwi na kayo. Ipaayo na. Oh, maayo naman na. Ang saan man na. Tiktiko. Abot, sa kaula sa kuwan, basta maayo na natin. Mabot sila ni Jeno sa orasa. Iparistro mi na ni Bibi gabot. Kaya ko no imo ko maninda ka. Dako lang iya huna-huna. Umuuna to siya na. Tudlo pa. Iya baksitong si mama, ginoo ko. Oh, I'll just use the secret weapon. What's that? Oh, come on. No, why doesn't it break? What's that? No, let me find Is that out. blue? No. What is it? Toothpaste? That's yours. Toothpaste. No, it's blue. It's blue. Ah, I can't understand. Nothing. Just tap. You want to put blue in my Boku juice? Yes. Let's get away. No, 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 no. Oh, no.
Yung sumog ka. Toothpaste dito. Toothpaste. Space, nasabok pa rin ang ulo. O, di ba? Kuwan kay siya. Hindi na may inuhin. Kailangan ng toothpaste. Buko ka na lang kaglain. Awa na may suwad sa. Awa na? Nahurot na na ko. Ang tanong daw yun. Ay, sayang. Sayang. Wala siya sa video. Hey, hey. I have a secret to tell you. The thing you did there, it was recorded. I don't care. I don't care. It's just a video. It's not like it will blow up. It's It's gonna be yeah. on YouTube. I heard. I even heard. Nah, I'm just. It will get 0 views Nah, because I'll dislike it so much time. Nah, nah, YouTube will never recommend it. No, I'm just kidding. Nobody took the video of it. I know you did. Think it's No. funny. Nobody show you. holding camera. Nobody's holding their phone. I'm holding knife. You know, Jacob, the small baby, because your hair, put this, you can, you know, you like this. I told you. Nanong yun na siya? I will Nani ba put ka it ba in kayo? You have What? coconut. I will put it in Aliso my na kita secret inunit weapon. ni Jacob. So you'll never have a coconut ever By the way, again. where's the bullet in your gun? You didn't have a bullet for it. I forgot it. Oh, you forgot it. I wanted to use Yeah, it. I have one of those. It's a shotgun. Oh boy, give me that shotgun. It's in our house. I had that one. It's a shotgun, but still, the bullet was lost. Kusog, Jeff. No bullet. Sud sa to ah. Araw sa may kontador. Kung sud sa to ah. Nagdaga na iyang kurinti. Tawagin na lang si Crisilda. Muni bakasyon, no? Kaya krilag do yan. Ano pa nagdatag do yan, no? Nagdagan ba? Palit Isa gani. naman ma. Okay na ka? May pa naligo na ka. May pa naligo na ka. Hambat. Kanatong ko sa akong Nya wa may sakit yung batang. Lingkod ra ba gid ka? eh, nayat ka ako ato kay atong kawayan atong dutong ba tibuok mo to. Iwag naligid ba? Sara ka sa? Sa iya kita mo si ko. Lain mo na sila. Pilit na siya. Gapon pa na siya sipan ako pag alibang ba. Sitsirit-sit, alibang-bang, sa laginto, sa laginto. Ang tambis ba? Tulor bunga. Wala na tambis ka. Di rin ting tambis. Dili dahil rin ting tambis. Siguro. Mga tagat naman. Ako ay makako. Nindot na tambis sa nakay tambis sa imuhang balay. Ayun, nindot siya. Kitong
Di naman ni aslong ng mangga eh. Ini bakal tu. Oh, dali sa amin. Sa amin, dali sa akon. Sa itong iya, gisumpay gani nga sa akon. Kwan. Kamay dapit kit sa kwentador. Oo. Oo. Kusog kayo gani ang kwan o kwentador. Tuyok maato. Tuyok. Di mao. Mangga. Pinakalaga. 100 kapin. Kaya pa kayo eh. Kahit. Aso. No, Nakot sa cemetery mo. Hanga. Kusog kayo ang tubod sa tubig. Gani haraman na no. Abag ura. Ambot lang. Kita kala na. Dili na. Gahapon diha nagkuha og mga bag wala pa no. Wala. Ate, gani, akong tungkan, imong iko eh, mga kakos na business. Kuha ng cellphone natin. nag-video.